Senador Go ang mga taga Surigao del Norte na huwag mag-atubilig lumapit sa malasakit center sa kanilang lugar sakaling may maospital sa kanila. Kung naamoy mga pasyente, hinahanglan ninyo tabang natay 102 ka malasakit center sa tibuok Pilipinas nga handa mo tabang hantod mas zero balance ang ilang hospital billing. Inyo gud ni duula lang na. Kami ni Presidente Duterte andaming magserbisyo sa inyo sa abot sa among makaya. O timan ininyo pinalangga mo namong tanan. Narito naman po ang pinakahuling datos ng COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa report ng Department of Health kahapon, April 16, 2021, umabot na sa 914,971 ang total number of confirmed cases matapos madagdagan ng 10,726 na mga bagong kaso. 145 na katao ang mga bago nasawi kaya umabot sa 15,738 ang total COVID-19 deaths. Ang mga kababayan naman po nating nakarecover na sa sakit ay may kabuang bilang na 705,757 matapos pong makapagtala ng 650 new recoveries kahapon. Ang total active cases naman sa kasalukuyan ay 193,476. Kung may nararamdaman pong sintomas ng COVID-19, makipag-ugnayan sa inyong barangay health center at maaari rin po kayong tumawag sa hotline na 02-894-26843 o i-dial po ang 1555 para kumonsulta. Nandyan din po ang One Hospital Command Center hotlines upang tulungan kayo na ma-admit sa paggamutan kung kinakailangan. May hatid naman pong magandang balita ang Octa Research Team dahil ayon sa kanilang datos, bumaba na ang bilis ng transmission ng COVID-19. Magtuloy-tuloy kaya ito sa mga susunod na linggo? Ating alamin mula kay Dr. Butch Ong, ang miyembro po ng Octa Research Team. Magandang araw po, Doc. Magandang araw, Yusek Rocky. Magandang araw sa mga nanonood at nakikinig sa programa. Opo, ayon po sa Octa Research, bumaba na sa 1.16 ang R0 o reproduction rate ng virus. Pangkalahatan po ba ito ay sa NCR plus areas lamang? Ang 1.6 na reproduction number ay sa NCR plus bubble natin, no? Magandang balita ito kasi nag-umpisa tayo nung unang lockdown, nung ECQ natin about 3 weeks ago. Nag-umpisa tayo around 1.9, no, yung ating reproduction number at dahan-dahan naman bumaba until naging 1.16 ang ating reproduction number ngayon, no? But we still want to see a reproduction number which is less than 1.0. So hopefully itong linggo na ito makita natin 'yan, no? Ang numero naman din ng mga number of new cases ay nakikita natin sa Department of Health COVID bulletin, no? Hindi na pumapalo sa 15,000 or 14,000, no? I think kahapon nasa 10,000 tayo at sana makita natin ngayong linggo na ito ay continuously bumaba na ang number of new cases natin sa NCR at pangkalahatan sa buong Pilipinas. Opo, bigyan daan ko lang po yung mga tanong ng kasama natin sa media. Ano po, mula kay Red Mendoza, kahapon po ang reproduction number na NCR ay 1.16 nga po at sinabi din po na para makawala tayo sa 5,000 na daily average sa NCR, kailangan ng R0 natin ay mas mababa pa sa 1.0. Sa tingin niyo po ba ay maaabot po natin itong desired R0 na ito at mabilis po ba tayong aabot sa 1 million na kaso, 1 million case? Okay, Yusek, yung ating reproduction number ay dependent din of course on the restriction ng mobility ng community, no? Nung nasa ECQ tayo ay understandably mas mabilis bumaba ang reproduction number natin. Kaya from 1.8, 1.9 naging 1.3 and then 1.2 and then ngayon 1.16. Ngayon na nasa MECQ tayo, no? We expect na mas mabagal ang pagbaba ng reproduction number, no? Pero it's too early for us to tell kung kailan tayo pupunta sa 1.0 or mas mababa sa 1.0. Masyado maaga pa, maybe by mid of this week, no, this coming week, malalaman natin kung mahihit natin ang target natin. Ano naman kapag tayo naman ay nagde-decide, even the government decides naman for new policy on restrictions, it's always based naman on scientific
data, no? Lagi naman binabase yan sa Department of Health data drop, no? At lagi naman natin sinusubaybayan yan at ayon naman sa datos ang desisyon. No? So hopefully by Wednesday or Thursday, makita natin na 1.0 and I hope na mas mababa na siya sa 1.0 by Thursday. Opo, ulitin lang natin, Doc, ano, ito po ba yung epekto na ipinatupad ng ECQ at sa tingin niyo po, ano po yung trend natin sa susunod na linggo kung meron naman po, kung meron man po? Well, ang trend natin, pababa naman ang trend natin. Kung nakikita natin yung report ng Okta, makikita nyo, it's quite a significant decrease of the R0, no? Mula noong March 19 hanggang ngayon, talagang pababa naman ang trend natin, no? Kaya lang hinikayat ko na ang mga kababayan natin, no, para ma-hit natin ang target natin na 1.0 and below. Ngayon pa lang, no, mas kumbaga magkaroon tayo ng mindset na nasa ECQ tayo, no? Nataasan natin yung ating vigilance, no? Magkaroon tayo ng disiplina sa paglabas, no? Dahil mas maluwag ang restrictions ng MECQ at there is actually a risk na baka tumaas ng bahagya habang nasa MECQ tayo ngayong linggo. So kailangan pa rin natin mas maging disiplinado sa pag-conduct ng apat dapat at sa minimum health standards. Pero sa tingin ko naman na maaabot naman natin yan kung magsama-sama tayong, sabay-sabay tayong mag-conduct ng ating minimum health standards. No? Ang tinitingnan ko rin ngayon ay actually yung hospital utilization rate natin. No? Sa ngayon kasi yung hospitals natin na nasa critical level pa, yung ICU at yung mga ward beds. No? Pero yung ating isolation bed nag-improve ng konti, no, dahil na nagdagan na yung ating mga isolation facilities, no. But as I have mentioned earlier, yung isang COVID na pasyente can stay from 1 week to about 3 weeks ang total stay. So kumbaga puno pa yung mga ospital ngayon dahil nagre-recover pa yung mga nagkaroon ng COVID about a week or 2 ago. So tulungan lang natin yung ating mga doktor, no, na hindi tayo magkasakit. Let's take care of ourselves and have a preventive mindset para itong linggo na ito, maibaba na natin talaga ang R0 natin at maibaba na natin yung ating hospital utilization rate. Opo. Pero sa kabila po ng pagbaba ng reproduction rate ay ang pataas naman po ng datos, yung sinabi nyo nga po kanina, yung case fatality rate. So ano po ba ang percentage nito ngayon at ano po yung dahilan nito? Posible rin po bang magtuloy pa ito sa mga susunod na linggo? Nasa about 2% USEC yung ating case fatality rate, ano. And this is kumbaga ay it's a global trend now, no, that 2%. However, having said that, ano, ang ating mga doktor sa ating mga healthcare worker na lang lahat, mga doktor, mga nurse natin, no, na kumbaga they're able to keep it from getting higher, no. Kaya lang even though na nadagdagan yung ating mga healthcare facility, no? Yung ating healthcare worker naman ay hindi naman nadagdagan ng ganoon kadali, no? Of course, we appreciate the arrival of the healthcare workers from the south to help out the capacities here in NCR plus bubble, no? Kaya lang sa dami ng mga nag-aantay ng mga pasyente sa ER, sa dami nag-aantay para ma-admit, ano? We still have a limited number of healthcare workers na sana maalagaan lahat ng mga kailangan alagaan. Pero yun nga, no, we are still within the case fatality rate is around 2%, no. It's a global rate also. And nakikita natin every day din naging 1.96, 1.98, 1.9 ang case fatality rate, meaning ang healthcare workers natin ay at par, no, with the global standard, no. So sabihin magagaling din yung ating mga doktor, ating mga healthcare workers, mga nurse natin, world standard tayo. So hindi lumalayo pa din sa case fatality rate ng buong mundo. Opo, Doc Ong, may tanong naman po mula sa Tribune News Desk. Okta daw po and DOH have differences in figures such yung deaths involving senior citizen. How will you explain the differences po and has the DOH asked you for clarifications? And what will you do next so as not to make the public confused?
Well, ang datos naman namin ay palagi naman base sa Department of Health draft data, no? And ang calculations naman ay ginagawa ni Professor Guido David, no? And hindi naman lumalayo din naman sa nangyayari naman talaga in the field, no? Yung computations and yung projections na ginagawa ng Okta. Both of us are working on the Department of Health and Okta. We are both working on the same data set, no, the same data set, no. And siguro ang pagkakaiba lang is the averaging of the data, no. So kumbaga siguro it's in some of the mathematical assumptions, in some of the mathematical elements na ginagamit ng Okta at ginagamit ng Department of Health, no. But both of us are working to advise on policy, to keep people informed, no. There is no confusion naman, no, dahil syempre ang the basis is still the same. The basis is in the data set of DOH. Opo. Tanong pa rin po mula pa rin sa Tribune News Desk, due to discrepancies daw po in numbers, some are doubting your credibility in monitoring pandemic figures. Maglalabas pa rin po ba kayo ng forecast or assessment, and how will you respond to criticisms? Well, antay lang namin yung next report ng Okta, no, which will be coming out middle of next week. Titingnan natin kung gaano kalapit or gaano kalayo yung ating data set with the data set given by the Department of Health, no. Both of us are working for the benefit of the public's information, no. And if ever there are questions about our projections, no, open naman kami para sagutin, no. Except that it's the data set and the computations are really done by our mathematician, who is Professor Guido David, no. So siguro antayin na lang natin ang susunod naming report kung saan siguro lalabas ang next projections namin. Importante ito kasi ito yung end ng MECQ itong linggo na darating, no. Ito yung pangalawang linggo natin, and I think it will be important for us to determine, no, kung ano yung magiging trend natin, no. So maaaring makalabas kami ng next report namin sa Thursday na. Opo, pero Doc Ong, kung Okta Research team po yung tatanungin, ano po, sa palagay niyo po ba nasayang yung 2 weeks na ECQ implementation natin sa NCR Plus area sa pagpasok natin sa MECQ classification? At pwede po ba natin masabi na isang concern yung posibleng tumaas dahil nandito tayo sa MECQ? Hindi na sayang, Yusek Rocky, dahil bumaba naman talaga ang ating reproduction number, no. Talagang the ECQ, and then in the transition ng MECQ, we still continue to see a lowering of the reproduction number. So hindi naman nasayang, and we still have 1 week. No, meron pa tayong isang linggo para ibaba pa ito. So may pag-asa pa tayo na talagang maibaba natin sa below 1.0. So wala naman nasayang, no. The numbers sa data set ng Department of Health, nakita natin, kinompute naman yung production number, ay steadily bumaba naman. And even after the ECQ at even after the 1 week ng MECQ, steadily pa rin siya bumababa. So ang malalaman natin talaga kung na-reach natin ang goal natin, no, by almost the end of this week, no. Hopefully ma-lift na yung MECQ at baka step down tayo. If not, we leave it up to the IATF to decide kung kailangan pa i-extend ang MECQ or ibaba na natin sa next step, pababa. Okay, kami po ay nagpapasalamat sa palagian ninyong pagtugon sa aming paanyaya, Dr. Butch Ong ng Okta Research Team. Ingat po kayo, Doc. Maraming salamat, Yusek Rocky, at magandang umaga sa lahat. Salamat po. Isa pong bagong variant nga po ang nakita mula sa bansang France, at sa mga paunang impormasyon, hindi na-detect ng RT-PCR test ang nasabing mutation ng virus. Paano makakaapekto ang balitang ito sa pagkontrol naman natin ng surge dito sa bansa? Para bigyan tayo ng detalye sa development na yan, makakasama po natin si Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Yusek, welcome po ulit sa programa. Good morning po, Yusek Rocky. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo. Yusek, pinag-aaralan na rin po ba ng DOH itong variant na natuklasan sa France at magkakaroon po ba ng pagbabago sa ating testing protocols dahil sa development na ito dahil sabi nga daw po hindi ito nadidetect ng RT-PCR test? Yes, ma'am. No? So, kailangan ho nating ibigay na information sa ating mga kababayan. Ito pong article na lumabas na ito, napakaliit po nung population na nakitaan nila na meron nga pong hindi daw na-detect apparently sa RT-PCR. Pero ito naman po ay pinabulaanan din ng mga experts coming from Johns Hopkins at saka Stanford at iba pa hong mga credible institutions. Nang sinasabi nila, ang RT-PCR not only uses the S gene, meron hong iba't ibang genes na ginagamit for us to detect the virus. So, yun pong nakita nila, nag-fail dun sa S gene ba ho o kung ano pang gene yung ginamit. Pero dun ho sa ibang genes ay hindi naman daw po nakita yung ganyang pagbabago. So, ibig sabihin, bottom line would be, pag-aaralan pa ho, ang sinasabi ho ng mga eksperto all over the world, because of these variants, ito po ay isang bagay na kailangan pag-aralan ng lahat ng gumagawa ng diagnostic testing because baka sakali in the future, ito ay maka-apekto sa testing. But for now, ang sinasabi nila, itong RT-PCR testing natin is still very effective to detect the virus. Posible naman daw po ba, Yusek, yung surge ng COVID-19 cases by June or July na una na po nabanggit ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. o mas magiging malala po ba ito kumpara sa kasalukuyan nating sitwasyon nitong mga nakaraang linggo, Yusek? Actually, Yusek Rocky, ang atin pong gustong ipaliwanag dyan, I think si Secretary Galvez was taken out of context. Ang gusto lang niya hong sabihin na dapat lagi tayong prepared. A lot of things are unknown, a lot of things are uncertain at this point. So hindi ho natin alam if meron nga tayo magkakaroon ng increased number of cases uli sa mga darating na buwan. But of course, our hope with all of the strategies and measures that we are doing na hindi na sana tayo magkaroon ng ganitong sitwasyon as what we are having right now. Apo. May tanong po si Red Mendoza ng Manila Times. Yusek, paki-confirm lang po ang sinabi daw ni Director General Eric Domingo na pwede na pong gamitin ulit ang AstraZeneca vaccine sa mga above 60 years old. Kailan po ilalabas ng DOH at FDA yung issuance para dito? Actually, nagkaroon na nga po ng information. Tapos na po yung pag-evaluate ng mga eksperto with FDA at nagsabi naman sila talaga that after these 2 weeks when the evaluation comes out, we will again resume the vaccination with AstraZeneca. But this time, there are specific indications. Ibig sabihin, meron po tayo mga kailangan na guidance sa mga gagamit for this AstraZeneca vaccine. At pinag-uusapan na ho yan ngayon, kakausapin din natin ng NITAG at saka ang ating mga eksperto kung paano po natin gagawin o babalangkasin yung protocol para ibigay po natin sa implementing units natin. Yung po bang ilang araw na pagkakasuspindi muna sa AstraZeneca ay nakaapekto po sa vaccine confidence ng mga Pilipino, Yusek? Actually, ma'am, sa tingin ko po hindi naman masyado nakaapekto kasi naipaliwanag naman po natin na maayos at patuloy po nating pinapaliwanag. Yang 2 weeks po na yan, this is just part of a regulatory process na kung saan po pag meron tayo nakukuha mga reports na ganito, syempre kailangan pong pag-aralan ng ating eksperto at saka ng FDA para masiguro natin na magiging safe pa rin ito para sa ating mga kababayan. And with the evaluation done at saka base rin po sa mga rekomendasyon all over the world and from WHO, itutuloy po natin ang bakunahan. Meron lang po tayo mga konting indikasyon na instructions na kailangang ibigay para po mas ligtas po natin magamit ang bakunang ito. Tanong pa rin po ni Red Mendoza ng Manila Times, may data na po ba tayo sa mga taong nakalista para mabakunahan pero umurong at the last minute dahil natakot? Ano po ang ginagawa natin sa mga ganitong pangyayari? Yes, ma'am. No? So these are what we call deferrals. No? So meron hong iba't ibang klaseng deferrals. Ang isa dyan, itong pong refusing. No? Refusing on the day of vaccination itself. So kapag ganyan po, hindi ho natin sila pinipilit unang-una because this is really purely voluntary. But of course, our counselors would later on talk to them and try to convince them at ipaliwanag sa kanila kung ano yung magiging benepisyo nito para sa kanila.
Pahabol na tanong po ni Red Mendoza, sabi po ni Dr. Rene De Grano ng Private Hospitals Association of the Philippines na mukhang tinetrete na di umano ng DOH ang mga hospital na hindi po pinag-extend ng capacity dahil sa kakulangan ng staff at facility. Ano daw po ang reaksyon nyo dito? Actually, hindi ho kami nananakot, no? There is no threatening part there. Pero kailangan natin balikan, nasa batas po yan. Na sinabi po nung batas natin na kapag tayo ay nagkakaroon ng pangangailangan, especially if there is this increase in the number of cases, private hospitals should be able to expand their capacity by as much as 30% nung kanilang original na capacity for COVID. So ito po ay nasa batas. We are just enforcing and implementing. Naiintindihan ho natin ng mga ospital, hindi naman ho talaga ganun kadali para mag-expand ka ng capacity mo. Kailangan mo ng healthcare workers, kailangan mo ng mga iba pang pangangailangan. Kaya nga po kapag ganitong meron ho tayong ini-enforce, tayo naman po ay tutulong kung ano po ang magiging pangangailangan para lang makapag-expand tayo ng mga kama. Opo. Yusek, dahil sa kakulangan daw po ng... sandali lang po. Bibigyan daan ko na lang po yung tanong ng ating mga kasamahan sa media or bigyan daan po natin ang tanong ng Daily Tribune ng News Desk. Is it true that our country has barely enough vaccines for our health workers? Are we anticipating a gap in the coming months in terms of vaccines? Well, pag pinag-usapan po yung priority sector natin na healthcare workers, we have enough. Actually, sila nga po yung inuna natin and we had enough vaccines for them. We have to go back dun po sa ating estimate ng healthcare workers, which are 1.8 million healthcare workers. Sa ngayon po, yun pong iba, hindi pa rin talaga nagpapalista, maybe because they are still thinking, ayaw pa nila sa ngayon. Pero kung pag-uusapan ng healthcare workers, we have enough vaccines for them. Now, ang pag-uusap po para po sa ibang sektor and the rest of the population, ito po ay magiging in batches. Katulad nga po ng laging sinasabi ni Secretary Galvez, tayo po ay nakikipag-negotiate, no? And the commitment for these vaccines will depend on the global supply. So, kailangan lang po nating antayin para mabigyan natin ng bakuna ang mga kababayan natin. And ang good thing naman po, pati po yung mga tripartite agreements ng private companies and even the local governments, I think mukhang mag-e-effect na at mag-uumpisa na rin pong pumasok by pagdating po ng Hunyo. Wala pa rin po sa Daily Tribune, are we optimistic that we will reach our goal of vaccinating 50 million to 70 million people this year? Well, it will all depend on the overall supply globally, no? So alam natin, we are all dependent on the supplies that will be coming in the country. So this 50 to 70 million is a target and it's a good target, no? Kung ma-achieve po natin yan base sa supply na pumapasok, that's very good for us. Pero ang kailangan nating balikan, yung main objective po natin ngayon, kaya nga po inuuna natin yung vulnerable sectors because of the scarcity of resources. Inuna natin ang healthcare workers, ang matatanda, ang mga may sakit na iba, ang essential workers, uunahin at ang mahihirap or indigent population. Kasi by doing this and by covering these people, we are sure that we can reduce hospitalizations and deaths the soonest possible time. Huling tanong po nila, parehas po sila ng tanong ni Rida Reyes ng GMA News. There was a discrepancy between the NCR case fatality rates computed by the DOH and Octa Research Group. Has the DOH reached out to Octa? Did you urge the group to clarify its computation so as not to confuse the public? And how do we explain daw po the discrepancy? Yes, ma'am. No? So actually, kapag tinatanong natin, in the field of epidemiology, there sometimes are differing opinions, no? And one of these would be the case fatality rate. So iba-iba ho yung ginagamit na numerator and denominator, and that is something that is a commonly heard, no, from epidemiologists. Ang ginawa po namin, nung nakita po natin itong difference na ito, we reached out to Octa, no? And meron naman ho kaming Viber group with them, no? So dito po pwede mag-exchange na i-forward na namin sa kanila yung aming katanungan as to how they have computed that. And we intend to meet with them, with our experts and our epidemiologists para po magkaroon ng unified messaging.
Sa ngayon po, ang pinapalabas natin, yun pa rin hong amin computation ng case fatality rate, which is really based from the WHO concepts. No? So ito muna po ang ating ibibigay, and later on, pag nakausap na natin ang OCTA at nakapagpaliwanagan, we will give further information. Tanong naman po mula kay Mads Reso ng GMA News, reaction po sa study ng British Journal of Sports Medicine na halos 50,000 na individual na nagka-COVID, mas malaki daw po ang tsansang mamatay o ma-ospital yung mga pasyenteng physically inactive. Well, I think that's a given, Yusek Rocky. Kaya nga katulad ng lagi naming sinasabi simulat sa poll nitong pandemya, kailangan may healthy lifestyle tayo. Kasi ang isang taong malusog, ang isang taong lagi nag-eehersisyo, kumakain ng tamang diet, wala pong bisyo, sila po ay malusog at malakas, at yun pong pagkakadapo ng COVID-19 sa kanila ay napakaliit ng risk, and yung risk po of having severe infections is very minimal. Pero Yusek, ang follow-up po niya, may data po ba ang DOH tungkol dito na nagpapakitang kapag inactive ang isang pasyente, mas madali itong ma-develop into severe case? This is a risk factor, no? So pag tinignan po natin yan, meron ho tayong mga surveys na ginagawa regarding how much percentage of the population are inactive. Meron hong mga measurements na ginagamit dyan as to how much you do exercise per day, you do walking, or you sitting all day and all. And this contributes to non-communicable diseases. So pag tinignan ho natin ngayon yung ating datos ng mga nagkakaroon ng severe infections ng COVID-19, most of them, if not all, have these non-communicable diseases. Opo, tanong naman po ni Rida Reyes ng GMA News, the OCTA Research Group has expressed concern that the MECQ might not be working in the NCR Plus after a growth rate in NCR has again increased to 4% compared to last week negative growth rate. May we get your DOH reaction po? Yes, ma'am. No? So kailangan po natin laging iintindihin kung paano po tayo nag-a-analyze ng ating sitwasyon. It is not just the numbers that we look at. We also look at our healthcare capacity. Kailangan ho, laging balanse ang dalawang yan. Pag pinag-usapan ng healthcare capacity, kasama ang ospital, kasama ang local government's response. So ang pinaka-importante sa atin ngayon, even though numbers will rise, we should have enough healthcare capacity para po na-accommodate natin, especially those who need hospital care or who need quarantine care. So ito po ngayon ang pinag-iibayuhan nating gawin habang tayo ay naka-ECQ at MECQ. We're expanding beds, we are talking with our local governments para po ma-intensify ang response. So hopefully po in the coming days, sana po bumaba na ang mga kaso at ma-decongest na natin ang mga ospital. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon, Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Salamat po. Thank you po. Mula naman po sa Davao, may ulat ang aming kasamang si Claudette Loreto. Yusek Rocky, maayong udto, patuloy na umaasa ang Davao City Health Office na madadagdagan pa ang alokasyon ng COVID-19 vaccine para sa Davao City. Yusek Rocky, sa 28,400 doses ng Sinovac vaccine na dumating para sa Davao Region noong Miyerkules, 1,700 nito ang inilaan para sa Davao City. Sa huling datos mula sa CHO, mayroon ng 14,000 healthcare workers mula sa pampubliko at pribadong healthcare facilities ang nabakunahan. Ang naturang bilang ay 63% na sa 22,000 medical frontliners na target mabakunahan. Sa 14,000 na nabakunahan, 4,557 naman ito ang nakatanggap na ng second dose sa bakunang Sinovac. Pagkatapos nga ng mga healthcare worker, isusunod na ang pagbabakuna sa mga senior citizen. Samantalang pinaghahandaan naman ngayon ng Davao City LGU ang pamamahagi ng mga masustansyang pagkain gaya ng gulay, karne at isda para sa mga pamilyang apektado sa house lockdown dahil sa coronavirus. Inaasahang masisimulan ang nasabing programa sa susunod na linggo.
Yusek Rocky, inamyendahan naman ng Island Garden City of Samal ang regulasyon sa pagpapapasok ng mga turista sa isla dahil nga sa pag-akyat ng COVID-19 cases sa lugar. Wala nang papayagang walk-in guest, pati nga mga residente ng isla ay required na rin na mag-pre-booking sa mga tourism at accommodation establishments. Patuloy nahihinga ng negative antigen test ang mga bisita mula sa labas ng Davao Region. Samantalang ang galing naman sa Visayas at Luzon ay kailangang magdala ng negative RT-PCR test result. At mula nga sa 75% seating o operation capacity ng mga resort ay ibinaba ito sa 60%. Yusek Rocky, sa COVID update naman po tayo dito sa Rion 11. Kahapon nga ay nakapagtala ng 71 panibagong kaso ng COVID-19 ang DOH Region 11, kaya't nasa 958 na ang total active cases. 82 naman ang nadagdag sa bilang ng mga nakarecover, kaya't nasa 20,710 na ang total recoveries. Isa naman po ang nadagdag sa bilang ng mga nasawi. At yan po muna ang pinakahuling update mula rito sa Davao City. Claudette Loreto para sa Bayan. Yusek? Maraming salamat sa iyo, Claudette Loreto. Samantala, puntahan naman po natin ang iba pang mga balita mula sa mga lalawigan. Makakasama po natin si Aaron Bayato ng Philippine Broadcasting Service. Thank you very much, Yusek Rocky. Moving on to more stories for today dito po sa Radyo Pilipinas. Mahigit 800 medical frontliners sa lalawigan po ng Quezon na bigyan na ng second dose ng Sinovac vaccine. More details from Carmi Isles. Radyo Pilipinas Report. Naibigay na ang ikalawang dose ng Sinovac vaccine sa mahigit 800 medical frontliners sa lalawigan ng Quezon sa isinagawang 4 na araw na pagbabakuna sa Quezon Medical Center sa Lucena City na nagsimula noong Lunes. Sa panayam ng Radyo Pilipinas Lucena kay QMC Chief of Hospital Dr. Rolando Padre, sinabi nitong nasa 250 to 300 medical frontliners ang tansyang nabakunahan kada araw. Ibinahagi rin ni Dr. Padre na sistematiko at positibo ang feedback ng pagbabakuna nitong mga nakalipas sa linggo kumpara noong una itong isinagawa. Samantala, hinihikayat rin ni Dr. Padre na magparehistro na ang senior citizens na nais magpabakuna upang makasama sa listahan ng susunod na mabibigyan ng vaccine kontra COVID-19. Mula sa lungsod ng Lucena, Carmi Isles, Radyo Pilipinas. Thank you very much, Carmi. Punta naman po tayo sa Tandag kung saan posibleng epekto po ng bagyong Bising sa lalawigan ng Surigao del Sur. Pinaghahandaan na ng National Food Authority. Inventaryo po ng bigas sinisigurong sapat. More details from Raymond Aplaya. Radyo Pilipinas Report. Pinaghahandaan na ngayon ng National Food Authority o NFA Surigao del Sur ang mga posibleng maidudulot na epekto ng bagyong Bising dito sa lalawigan matapos itong tuluyan ng nakapasok sa Philippine Area of Responsibility. Sa panayam ng Radyo Pilipinas Tandag, sinabi ni Alvin Balatero, Operation Supervisor ng nasabing tanggapan, na meron silang sapat na inventaryo o reserba ngayon na bigas na maaring magamit sa panahon ng kalamidad. Aniya, nasa humigit kumulang 13,000 sako ng bigas ang nakaimbak ngayon sa kanilang mga budiga dito sa probinsya. Maliban dito, nagpapatuloy rin ang kanilang palay procurement o pamimili ng palay mula sa mga magsasaka upang matiyak na merong sapat na buffer stock ng bigas ang probinsya. Sa ngayon, nananatili pa rin sa 19 pesos bawat kilo ang kanilang buying price para sa clean and dry na palay sa pamamagitan ng kanilang mga palay buying stations na nasa bayan ng Kantilan, lungsod ng Bislig at Tandag, Surigao del Sur. Gikan diri sa Dakbayan sa Tandag, Surigao del Sur, Raymond Aplaya, Radyo Pilipinas. Thank you very much, Raymond. At yan po mga balitang nakalat ng Radyo Pilipinas. Ako po si Aaron Bayato, sending it back to you, Sec Rocky. Maraming salamat sa iyo, Aaron Bayato. Makibalita naman po tayo sa Cebu. May ulat ang aming kasamang si John Arua. John? Isa si John Christian Busalanan sa 30 mga nurse na ipinadala ng DOH Region 7 para tumulong sa COVID-19 situation sa NCR+. Ramdam ni Busalanan ang sitwasyon sa lugar, kaya sa ganitong paraan anya makakatulong siya sa bayan. Nag-volunteer ako kasi yung problema ng NCR, problema nating lahat. No? So, if their healthcare system crumbles, yung effect niyan mararamdaman talaga natin. So, yun, nakadecide ako na tumulong.
Dahil sa ipinamalas na dedikasyon ng mga healthcare workers na buong pusong nagkapit-bisig para sa NCR Plus, nagkaisa rin ang mga lider ng Cebu para sa kanila. Bibigyan ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas ang bawat nurse ng tig 5,000 pesos kada buwan at tig 5,000 pesos mula sa Cebu Provincial Government. Sa oras na makumpleto ang 3 buwan, magbibigay ulit ang lalawigan ng tig 10,000 pesos. Makakatanggap rin sila ng tig 10,000 pesos mula sa Cebu City Government sa loob ng 3 buwan. At least in one way or another or in a small way, at least makatulong man lang ang Visayas sa national government, sa NCR Plus. It shows to the entire Philippines, no, to the nation, that Central Visayas or Visayas per se is actually part of the country, and so we feel for them. So because of that commitment to help each one, then we are deploying our people there. Umabot na sa 96 na mga healthcare workers ang naipadala sa NCR Plus mula sa Visayas. Karamihan sa kanila ay mga nurse, doktor at medtech. Ngayong bumubuti ang COVID-19 situation sa Region 7, mahalagang tumulong naman sa ibang lugar na nangangailangan ng mga medical frontliners. At sa mga pagkakataong ito, ipinadama ng mga Bisaya ang pagmamalasakit sa bayan. Mula sa PTV Cebu, John Arua, para sa bayan. At yan po ang mga balitang aming nakalap. Muli, salamat po sa mga ahensyang nakasama natin sa pagsiservisyo publiko. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Tandaan, mag-mask, hugas, iwas. Huwag po tayong magpapatalo sa COVID-19 basta't sama-sama tayo sa pagsunod sa mga panuntunan ng gobyerno at laging handa sa mga bagong hamon ng pandemya, mala natin ang krisis na ito. Sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, muli ako po si Jose Clark Ignacio. Magkita-kita muli tayo sa Lunes, dito lamang sa Public Briefing #Laging Handa PH. Kaya natin to, kaya natin